Nakikita niyo po yung aking screen. So, it should be like a graph. So, yan po. Dito po kami. Ito po yung para namin libro o notebook, no? So, libro o notebook yan na dito kami nag analyze Pero, ang trading, doon sa kanina natin ginawa sa MetaTrader 4. Nag-trade kami sa MetaTrader 4, pero dito namin tinitignan kung anong ite-trade namin, kung magbabay ba kami o mag-sell kami. Okay? So, halimbawa, yung sinasabi kong pip salimbawa po, dito ako nag... Salimbawa, dito ako nag-entry. Nag-entry ako dito ng buy. Salimbawa, nag-entry ako dyan ng buy, di ba? So, gusto ko yung value umakyat. So, meron kami tinatawag na technique, yung tinatawag namin market structure technique. Maglalagay ka ng rectangle dyan, no? Ito isa sa pinakasimpleng technique na kikita ng pera. Hanggang hindi na... Para ito yung ating exit point hanggat hindi to na break is hindi natin to hindi tayo mag exit sa trade. Halimbawa, dito tayo galing, umakit siya, tapos, bumaba siya rito, so initial nito is nandito siya, dyan siya. Tapos umakit siya uli, di ba? Pag akit niyang ganyan, itong, itong market structure ko is iakit ko siyang ganyan. No? Sandali, hanap tayo ng medyo mas, mas maraming galawan. Para mas makita natin. Ito, mas maraming galawan. Kung dito entry point ko, magbabay ako dyan. So gusto ko tumaas. Pag tumaas yan, kikita ko ng pera dahil nakabay ako. Magagawa ko ng mahiwagang rectangle. Lagi ko nga sinasabi dyan sa team ko, saan ka nakakita ng trabaho sa mundo? Gumuhit ka ng rectangle, kikita ka ng pera. Meron ba kayong alam? Guguhit ka ng rectangle, kikita ka ng pera. Bukod sa trading. O ngayon, ito yung simple principle nito. Hanggat um, hindi ito nabibreak, kung maakat yung value, iakat mo kasabay yung rectangle mo. Yung, tapos aakat siya, aakat mo yung rectangle mo. Aakat siya dyan. Ay, sorry. Aakat siya dyan, di ba? Bumaba siya dyan, kaya inakit mo siya. Umakit siya ulit bumaba siya pag baba niya na, na break niya exit ka ngayon so dito will be your exit the exit point mo ito entry point mo so yung distance yung sinasabi kong pips mula sa entry point mo hanggang sa exit point mo mula rito hanggang dito no gano kalayo yan mula rito hanggang dito mabaliktad oh pala mula sa entry pala mula dito hanggang dito, gano'n kalayo yan? Yung distance na yan, yan yung nagbibigay sa amin ng pera. Nag-entry ako dyan, nag-exit ako rito, that is 107 pips. So kung nakakuha ka ng 107 pips, tapos meron kang 1 dollar, o 100 yen, o 50 pesos na trade, o taya, meron kang 107 dollars. Okay? Meron kang 107 dollars. O tinan natin kung ilang. Mula Feb 5 hanggang Feb 17 yan. Feb 17. 5 to 17. Hirap na hirap ka ba yan? Hindi naman tayo nahirapan dyan dahil pumindot lang tayo dyan ng buy, di ba? Pero meron kang $107. So meron akong papakita sa inyo. O dyan, may tanong po ba dyan? So yung sample lang yan, kung gano'ng kadali kumita ng, sa ano, sa, kung gano'ng kadali mag-analyze sa forex trading. Ah, uh, ito po. So kung pakita sa inyo. Yan, 60 pesos bakit kasi ang tayo ang, ang trade ko ata dito is 5 tsaka a ah, 1 to. One dollars and ano? Wa one cents, one cents, ten cents and one dollar. Kasi sixty pesos siya. So in a day, kumita ako ng seven thousand seven hundred, no? Tapos ito naman sa isa is ayan thirty one. Pero moving pa yan, no moving. Tapos ito naman is 106. meron akong 60 dollars. Tapos kanina, nalobat ako. Kanina is one, nasa 153 dollars ata. Yung nakita ko, nakita niyo yung ano ko. Yung... Kung nakita niyo yung aking posting sa My Day, no? kanina lang yon Kasi um, meron pa ako mga iba't ibang account na uh, minamanage. Pero ito, itong account na ito na pinablik, pinablik ko is makatotohanan siya. Ibig ko sabihin, meron ako dyang $100. $100 plus na puhunan na yun naman usually yung initial ano initial deposit ng mga beginner eh no na pag medyo, medyo marunong na tapos ano yung potential ng $100 mo saan makakarating yung $100 mo so yung kayan doblehin kayang doble pa sa doble 1.5% yung kitain yung $100 mo kasi yan pinakita ko naman sa my day ko ang puhunan ko nasa $100 kumikita ko ng 150 100 143 di ba kung marunong ka kung bibigyan mo, tsatsagain mo to. No? So, yan. Wala, ang ganda lang talaga ng ano eh. Kaya gusto, gusto talaga namin i-share to eh. Yung forex trading. Kasi maraming na-intimidate sa forex trading. Maraming na-intimidate. Hindi ko ata kaya yan. Eh, mahirap ata yan. So, nakita nyo naman, rectangle lang, di ba? Rectangle lang siya, pero kumikita ka ng pera. Basta, bigyan mo siya ng panahon. In the long run, mas rewarding siya. Ako personally. Kasi, magkakaroon ako freedom sa sa, sa oras ko, 'di ba? Sa kahit kailan, kahit anong oras ako mag trade hindi ko kailangan mag Maligo, bago pumasok sa trabaho. Yan po. So, meron po kayong tanong. So, may tanong dito, ano po na yung broker na ginagamit nyo? Ako, personally, ang gamit ko is N1CM. Bakit yun ang gamit ko? Kasi, uh, maliit yung commission niya. So, pero, pwede ka naman kayo gumamit na kahit na anong broker na gusto nyo. So, hanap kayo sa review, ano ba magandang broker, tapos review, basa-basa, ganyan. Walang problema. Kung gusto nyo med libre, mag-XM kayo. So, may tanong pa po. May tanong pa. Walang tanong. So, ako magtatanong, kung no? Wala kayong tanong. Okay. Uh, may nagtanong sa akin before kasi, kano katagal ako bago kumita? So, syempre, it depends. Syempre, una-una, iba't iba yung oras na, depende sa oras na ibibigay mo sa kanya, kung ka gano'ng kakadedicated mag-aral, di ba? Although hindi naman siya mahirap, syempre, kailangan din siya bibigyan siya ng panahon. Kahit 1 hour, 30 minutes a day. Tapos, ako kasi, nag time ako sa trading. So, kumita ako after 1 month mahigit. Wala, hindi umabot ng 2 months. Kumita ako ng pera. Gano'ng kalaki yung kinita ko? Nasa $100 a day. No? Ang kinikita ko noon sa after 1 month. So, sabi ko nga, nag time ako sa Forex. Uh, hindi ko kinukuha yung mga project na binibigay sa akin kahit na nakakontrata ko sa dalawa company. So, yun. So, yun sa inyo, eh, depende sa dedication nyo, sa oras na ibibigay nyo. Pero one thing for sure, given enough time, sa aralin nyo talaga siya, uh, kikita kayo ng pera. Gano'n naman talaga, di ba? So, yun po. Wala na po tanong. Okay. Okay. Um, kung gusto niyo pa po, po matuto na kung gusto niyo pa po, po na matuto pa no pwede po kayong uh, mag-join sa amin meron po kami yung great forex po yung sabi ko nga sa inyo is simple at madali pinadali na pinasimplehan namin yung hindi niyo po kayang gawin sa self study yung po yung ginagawa namin tinuturo namin sa great forex bakit kasi syempre ba naman namin uubusin ng oras kung kaya niyo na mag-self study So ano yung mga hindi kayang self study? Yung mga yung pagmo nga, yung yung timing, no? Tsaka yung syempre meron kang coach na matatanungan na any, anything anytime na dedicated sa iyo, no? So, yung pa wala na po ba tayong tanong? Kung wala nang tanong is maraming salamat talaga sa oras nyo and I pray na uh, makaging, makajoy namin kayo dito sa Great Forex na po. God bless everyone. nane bye-bye. Salamat po. Salamat. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Thanks. Bye-bye.